siya positive. Nakapakal po kitang shabu po kuman sa mga subjects na. Saktong alas 10 ngayong gabi nang matapos ang isinagawang inventaryo ng PDEA sa mga nakuwang drug at non-drug items. Ang 5 suspect na nahuli dala na sa PDEA. Ano ginamit ng biktima ang karungal na pagpapay sa ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lamban. Hindi na nakapalagpa ang 5 individual na ito matapos na maaktuhan sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga. Alas 7:17 ng gabi nito lamang linggo, Hulyo 27 sa Progres Barangay Orosite, Legazpi City. Naging posible ang operasyon dahil sa sumbong mula mismo sa opisyal ng barangay patungkol sa iligal na gawain ng mga suspect. Kaya naman agad na nagsagawa ang PDEA ng series of casing surveillance laban sa mag-ama na tulak na kinilalang sina alias Ayang, 59 years old, at anak nitong si alias Rick, 31 years old. Sa pamamagitan ng isang confidential agent, nakumpirma na talamak na ang pagbebenta ng dalawa at maliban pa rito ay pinapagamit pa umano ng mag-ama ang kanilang bahay bilang gamitan ng droga ng kanilang mga suki. Yung information galing mismo sa Barangay Anti-Drug Abuse Council ng Barangay Orosite. And at the same time, meron din tayong information galing sa kabilang barangay na itong taong ito rin ang nirereklamo na nagtutulak or nagbebenta ng illegal drugs doon. Kaya naman agad na bumuo ang PDEA ng isang operation team kasama ang Legazpi City Police, Regional Maritime Unit 5 at ng Team Lambat upang tuluyan ang matuldukan ng illegal na gawain ng mag-amang target. Conduct po kitang duwang test by operation. Mali parehas po siya positive. Nakapakal. Pinangunahan ni Agent Kent Villapuerta ang briefing at siya rin ang magsisilbing team leader ng operasyon. Inabisuan din kami na magdoble ingat dahil sa may posibilidad na mayroong armas ang dalawa. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Eksaktong alas 5:42 ng hapon nang kami ay tumulak na sa target site. Matapos ang mahigit 1 oras na paghintay, isang hudyat ang aming natanggap at kumpirmadong napagbenta ng target ang aming pusher buyer. Dali-dali naman kaming pumunta sa target area kung saan naabutan namin na nalambat na ng mga operatibang mag-amang target. Maliban sa kanila ay nahuli rin ang 3 pang individual na naaktuhan nakajamming ng mag-ama sa paggamit ng shabu. Kinilala naman ang mga ito na sina alias Rose, 43 years old, alias Ron, 37 years old, at 25 anyos na si alias Josh, na residente ng Manito, Albay. Pinapasok muna natin yung confidential agent natin, yung pusher buyer natin, tsaka yung arresting officer, pumunta mismo doon sa bahay para mag-score. So habang nag-i-score sila, nung binigyan sila ng pinorchase nila na nasa worth 500 pesos, nakita nila doon, nadatnan nila na meron na naman ng mga parokyano ng illegal na droga na gumagamit habang sila bumibili. Sa ginawang body search, nakuha sa kanilang posisyon ang ilang non-drug items katulad na lamang ng 3 brass knuckles, lighter at improvised tutor. Nakuha rin ng PDEA ang isang pouch na naglalaman ng ilang pakete ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 50.3 grams o mahigit 200,000 piso ang market value. At nagkalat din yung paraphernalia. Every time tayo nagkakandak ng dismantling of drug din, di ba, maraming paraphernalia tayong nakukuha, and meron din tayong mga nakuhang mga deadly weapon. Lahat man sila merong deadly weapon na nakuha sa katawan. Samantala, may kanya-kanya naman na bersyon ng palusot ang 5 nahuli.
Hindi ka man sir nagbebenta. Lemon po. Ako siya sir kasaba ko sa kuya na ako na magbantay sa agom niya ang tawara ko sir may mabantay nasa market po siya. Wala po akong nagluto ng pagkamatod sa agong kong bagong hati po. Sir nagtigamit. Lemon po. Naginom lang po. Dati, Dati po ito. Ngayon dahil naman po. hindi naman. Hindi naman po ako naggamit sir. Pero dati po na ano po, nagdara po kaya barkada. Ngunit, taliwas naman ito sa resultang lumabas sa kanilang drug test. Nung nag-volunteer sila na magbigay ng urine specimen or yung ihi para ipa-drug test, meron ng resulta. Lahat sila positive sa paggamit ng pinagbabawal na droga, specifically siya po yung kanilang drug test. Malang sa buhay. Ayon pa kay Agent Ay, no, Rinoe sige, Briguel, kuya ka. dati na umano nilang tinulungan ng mag-ama at si alias Rose sa kanilang pagbabagong buhay. Medyo malapit sa akin kasi tinulungan na natin itong marehab dati pa. And lagi naman nating kinakausap na sila ay magbago na at talikuran na yung pagiging involved nila sa illegal drugs. But then, inignore lang nila yung ating pakiusap na magbagong buhay and patuloy pa rin sila sa kanilang gawain. Wala na yan, walang tugan. Labis walang naman ang iba. pasalamat Walang ng bago, PDEA yung Albay sa pagkakabuwag nila ng drug den at pagkakahuli ng 5 tulak. Anya, sakaling maibenta pa itong ganitong kalaking halaga ng shabu, ay marami pang buhay ang masisira. Kasi yung ganong kalaking volume ng illegal drugs, pag yan naibenta niya, marami pa yung kakalat pa yun. Diba? Maaring ang gumamit nun mga baguhan. Maaring gumamit nun mga dati na nating nirehab. So, very important na dismantle natin yung drug din na sa lugar na yun. Purman lang nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 5 tulak. Patuloy naman na iniimok ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang publiko na sakaling may mapansin silang illegal na gawain sa kanilang lugar ay huwag mag-atubiling isumbong sa kanila. Katuwang ang ibang law enforcement agency, ito'y agad nilang aaksyonan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat! Presyo po natin ay Ventas Liberation. Saktong alas 10 ngayong gabi nang matapos ang gawang inventaryo ng PDEA sabang ang 5 suspect na nahuli. Itong nasa likod ko ay dadala na sa PDEA.